Ito na yung order ko from Shopee. Charot. Ito yung acupuncture pen. 234 pesos ang bili ko dito. Tapos 160 naman yung shipping. Tingnan natin. Meron siyang dalawang pen. Yung isa flat style, yung isa naman pang reflex talaga yung style niya, replaceable kasi yung design niya. Yung battery hindi siya included, kaya bumili ka na lang. Charot. Double A yung kailangan, isang double A lang yung kailangan para magamit dito sa acupuncture pen, tawag dito. Charot. Ayan, try na natin siya. Let's see. Ayan, press mo siya. Ayan, from 0. Ayan, tapos try natin sa kamay. Ayan, 1. Ayan, nafe-feel mo talaga yung parang may karayom na tumutusok. Ayan, nagbabibrate siya. 2 na yan, 2. I-adjust mo lang yung number na kailangan ng muscle mo. Charot. Ayan, medyo nafe-feel mo talagang may kumukuryente sa muscle mo. Parang may karayom na tumutusok. Take note lang, meron siyang right place pa kung saan mo siya dapat ipo-point. Huwag yung kung saan-saan nyo lang gusto, baka masira pa yung mga muscle niya. Ayan, replaceable siya. Palit natin yung isa, yung ito namang isang to, para siyang karayom. Medyo mas malakas to kapag ito ang ginamit, kasi para siyang karayom na tumutusok. Ayan, effective naman siya. Magaling, malakas. Yan, maganda yung product. Sulit naman. Yan, ito. In-order ko siya May 27. Tapos nag-ship out siya ng May 29. Tapos dumating siya ng June 9. Ayan.